unti-unti nang mawawala kasi na, na, napansin at nakita at naramdaman ng tao na yung kanilang ginagawa <clears throat> do sa Senate hearing na yon eh walang patutunguhan. Ako masasabi ko na diretso ah um, si Senator Bato, mga kababayan, yung ginawang hearing na yon walang ano, walang landas, wala talagang um, o oh, eto talaga ang dapat nating um, matamo dito sa hearing na to gagawa tayo ng batas para dito, ganyan, bla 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 bla. Pero nung nakita natin yung hearing, labo-labo eh, no? Papuntang kaliwa, papuntang kanan, papunta dito, papunta kung saan-saan. Papunta doon kay Lamirna Alvarez, na pang 297 daw yung kanyang like. Oh. <laughs> Umabot sa inyo si Bato. Di ba? Walang patutunguhan po, mga bossing. Kaya nga, ang sabi ng taong bayan, sayang yata ang pera na ginagastos sa panguna, pangalawa, pangatlo, at humirit pa, pangapat na hearing pa, mga kababayan. Biroin mo yun. From hearsay, na xerox copy, wala yung tunay na papel, aba, tinangkilik ng Senado. Eh, wag naman po sanang isipin ng mamamayang Pilipino na buong Senado eh ganyan. Ano? Wag naman po sanang maibalita ito sa labas ng bayan natin dahil po malamang sa alamang mapagtawanan po tayo. Tingnan mo Senado ng Pilipinas, oh. yung mga hearsay na ganyan, pinapatulan. <laughs> Mapagtatawanan po tayo dyan sa, ano na yan, sa hearing na yan, mga kababayan. Biruin mo, ang daming pinatawag na tao dahil doon sa Xerox na yon kasi daw may butas ng puncher. Ay, just ko Lord. O oh, eto, humirit na din po, hindi na din po nakatiis. Si Sekretary Larry doon. Mga kababayan, Presidential Advisor on Poverty and Alleviation. Ano ang sabi ni Secretary Larega doon? Siguro, na. busy mukha, mukha pa sila, mukha doon sa picture na sabay na sisigaw na, Ob, ob! Ano? Basahin natin. Gamitin ng eyeglass, sir. Mas pogi ka. Like it that. Sabi ni Paul Lewis. Kasi, one, two, three, four. Apat na may, da may, dalawang ring light tapos may isang pinaka light dito na nakaano ko. Kapag kaya yun, ginamit natin. Yung mata ko hindi nyo kita. Puro ring light ang makikita nyo dyan. Kaya tinatanggal ko po. Although ang hirap basahin, no? Pero pinagtsatsagaan natin. Sabi ni Secretary Larigadon, pang 329 likes daw po si Ma'am Trek Billya. Shout out sa iyo ate. No? Tuloy. Ako'y nananawagan ako kay ako nananawagan ako kay Senate President Mig Subiri. Ayan. Na palitan. Nako po pagka narinig mo yung salitang palitan. Kung ikaw eh DDS u, u, -u, -u uh, ano na eh iinit na ang wet packs mo eh. <laughs> ano? Ano palitan? Bakit papalitan niyan? Ganito, ganyan. Napakabayas niyo Ang galing-galing nga ni Bato. Ang lupit nga. Pag may puncher na butas, eh, okay na yon. Hmm. Authentic yon. Pag may puncher na butas. Ganun, magagalaiti po yung mga DDS diyan. Walang nagko-comment ng ano, no? Um, DDS. DDS nandiyan ba kayo? Comment naman kayo diyan. We are inviting you na mag-comment diyan. I-bash niyo ako. <laughs> John Dela Cruz pang 348 at uh, Gamalier Agustin, magandang um, gabi po, 337. Sabi ni Kaibigan TV, bakit di pa mahuli-huli si Kibuloy ng mga pulis? Pera-pera ba mga pulis? Yun ang, yun ang tanong ng ating kaibigan TV. Ayan po. Tagal nga eh, no? Ako nananawagan ako kay Senate President Migsubiri. Napalitan. Tanggalin na dyan sa komite na yan si Bato de la Rosa. Dahil kasi nakita nyo naman na wala na talagang pinatunguhan kundi gusto lang ay mag-create ng destabilisasyon kay President Bongbong Marcos. Biruin nyo po, no? Bawat Pilipino ngayon, oh, wag sabihin bawat Pilipino kasi kapag sinabing bawat Pilipino, eh, halos lahat na yan. Majority po ng mamamayang Pilipino, eh, alam talaga at ramdam talaga na yung Senado na hearing na yon mga kababayan, eh, ano, para po sa destabilisasyon sa ating presidente. pancer ang bagong bataya ng ebidensya, sabi ni Casanor Sultan. Gloria Kikuchi, 369. Pinapatanggal mga bossing, magiiyakan po ano. Magiiyakan po ito. Mga kababayan, DDS. DDS, left the earth, sabi ni Gigi. May, o, oh, Ejid. Yam, late na naman tong si Tina B. Kanina ko pa iniintay mag-comment. Hello po sa iyo, no? Mukha mo pera, sabi ni Hernani Prado. Sino ba? Ako? Sa mata yun, mukhang pera. <laughs> DDS ka ba, Hernani? Kung DDS ka, hindi ka nahihiya dito. Kaya bato. <laughs> si Banat Bay at ka nag-aaway na. Eh, malamang yan. Kasi si Banat Bay, Mitch, si Banat Bay kasi, hindi naniniwala kay Maharlika. Eh, si Maharlika naman, mga kababayan, gustong um, sapawan si Banatbay. Kaya malamang yan, babanat si Maharlika kaya ano, Banatbay. Eh join the club. Di ba? Pareha silang may kaso. Tuloy natin to. Asan na ba ako? Ayan, ang hirap. Hirap basahin, no? O, yan. Alam nyo, namimiss ko yung araw na ang mga senador ay talagang mauhusay, matatalino, magagaling, whose erudition of the issues being discussed in the Senate are also intelligent. Kung makikita natin yung mga hearing dati, mga kababayan, na talagang bawal kang lumabas doon sa topic. Rekta lang tayo dito sa kung ano yung pag-uusapan. Dito lang tayo. At matatalino nila ang napag-uusapan. Eh yung ketobats, ano eh, lipat dito, lipat doon. O, oh, ang layo na. Dapat ang pinag-uusapan, eh yung dokumento lumayo ng lumayo ng lumayo. And syempre, hayaan nating magsalita si Mr. Jonathan Morales, mga kababayan, ang chairman ng Senate hearing na yun. Ay hindi, mali. Si Bato yung Senate hearing. Kala lang natin yun kasi mas madaming sinasabi si Morales. Ano po? Mukhang hindi ibinilang ni Secretary Larga doon si Bato doon sa sinasabi niya. No? Na no, smart, magaling, no? Um, nasa issue lang ang kanyang dinidiscuss at intelligent. Mukhang hindi si Bato ang sinasabi niya doon. Eh itong, ayan, kagaya niyan. Eh itong si Senator Bato, De La Rosa, isipin niyo naman. He cannot even express himself in straight English. Aray ko po. <laughs> Kasi di ba mga bossing, natanong ni, ano, natanong ni Bato, um, ano po ba yung English noon? yun yung natanong ni ano, ba to mga kababayan eh, di ba? Kay ano yata kay Mig Subiri. Even in Tagalog mali-mali pa. Or kaya nauutal pa. Ano ba namang klaseng senador 'yan? Oh, kaya dapat 'wag nang gawing chairman 'yan ng komite. Ayan, mga boss chief amo sir, ano? Ang sakit nito bilang isang senador, tapos eh kasama ko si Larry Gadon nun ah. Sabay pa kaming sumisigaw ng ganun. Nang ob-ob. Tapos ngayon binabanatan na ako. Eh baka kabanat-banat naman po talaga, sir. No? Baka kabanat-banat naman po talaga. Sabi ni Monkey King TV. Tama. Magigaling ang mga senador noon. Nawala ang magigaling na senador. Nung panahon ni Oh, hindi ko na po babasahin, sir. Ha? Basta nababasa naman nila yan. Duterte. Si late senator... Ay! O, oh, isa pa yan, di ba? Si late senator Miriam Defensor. Sobrang talino. Pag naabutan ng mga senador ngayon yun, taob yung... Ay, baka mapagalitan itong si Bato. Di ho ba, mga kababayan? Baka mapabalita, mapagalitan itong si Bato, mga bossing, kapag kung nabubuhay pa po yun. Nandito na po! Si Ma'am Chris Rose. Ayan, sabi niya, good morning Mark and everyone. Shout out sa iyo, madam. Sabi ni Elisa, uh, pabilyar, pang 429 at uh, 21 ang like ko. At si Elmer, dan 419, Elmer Dison. Mapapagalitan ito, si Bato, mga kababayan. Sana po, Ah, Sa susunod, yung mga kukuha ng mga committee, yung kukuha ng mga, ah, ay yung mga chairman doon sa committee, kailangan talagang kaya nilang mag-handle no? nung mga ganyang hearing. Pero kapag kayong alaba to, tapos ramdam, ramdam po ng taong bayan, hindi po natin maikakaila yun. No? Ramdam po ng taong bayan na ito pong si Senator Bato, naging bias po doon sa kanyang hearing, mga bossing. Siguro, kung hindi kumikiling si Senator Bato. May pag-asa tong manalo eh. Ano po? Kaya lang nawala po yung laban. Doon sa PDP laban. Tinanggal po nila yung laban. <laughs> Nakikita ko mga kababayan, kung meron mangilan mangilan ngilan, no, naboboto dito kay Senator Bato sa susunod na eleksyon. Mga DDS na talagang hindi na nakikinig ng balita mga bossing, mga DDS na wala eh. Talagang naging ano eh. Um, idol ko talaga yan eh. Hindi pwedeng mawala yan sa Senado. Yung tipo ba po bang ganon, mga kababayan?